Lah, totoo talaga oh. Tingnan mo oh. Oh. Ay, kayo nang humusga guys. Diri ko magprito sa taas sa amuang balay guys. Kay ingon sila maluto sa init. Diri guys kay butuo jud ko ani sa sin gini. Guys, painito sana ko guys mga kalating oras. Magprito ko ng isda. Oh, Sobrang init. sobrang init guys, grabe. Inita talaga. Painito na ko guys. Tingnan nyo guys. Umuusok na yung kuwali. Sobrang init talaga. Isang oras na to. Kala ko kalating oras lang, isang oras na. Tingnan mo guys. Ah, sobrang init talaga. Oh. Ah, ako lang nilagyan ng bato kay ang kawali di masyadong tabingi. Maluluto talaga to guys. Sobrang init sa panahon. Lagyan ko lang ng bato guys para di maano yung kawali. Sobrang init, umuusok na talaga. Ilalagay mo na yan? Hindi pa. Mga isang oras? Painitin ko talaga. Oh, tingnan nyo guys, oh, isda yung niluluto ko eh. Medyo oras pa. Yung iba, nakita ko sa Facebook, itlog. Ito, isda talaga. Kayo nang humusga kung maluluto ba o hindi. Ito na ito mga medyo oras. Walang init-init to. Totoo talaga to. Dito ko nagluluto sa taas ng bubong. Sobrang init. Tiniis ko lang. Ilalagay natin yan? O, tingnan mo guys. Oh, wala pa. Ha? Wala pa. Wala pa. Di, Wala pa. mamaya mga medyo oras. Tingnan nyo guys, umusok na. Lagay ko na yung isda guys. Lah, totoo talaga oh. Tingnan mo oh. Oh. Ay, kayo nang humusga guys. Tingnan nyo lang. Tingnan nyo. Pero tiniis ko lang yung init. Grabe, nasusunog na ako dito. Ang hirap. Tingnan nyo guys. Maniwala kayo. Yung iba nagtrending. Ano niluluto? Itlog. Sa akin, isda talaga yan. Buong isda. Paniwala kayo sa akin. Lagay ko yung isa. Dalawa yun sila. Tingnan nyo guys. Kayo nang humusga. Pero tiniis ko lang yung init. Ang init. Grabe ka init. Inita. Nagpandong yung bayo. Videohan mo pre. Tayo lang gumagawa dito pre. Sobrang init. Matagal na namin pinag-isipan to guys. Hindi kami maniwala na maluluto talaga. Pero sinubukan namin sa init ng panahon. Luto talaga oh. Tignan nyo oh. Oh. Ano yung bahala dyan. Oh. Grabe. Sobrang init guys. Tarin ko na. Oh ito luto na. Luto talaga guys na maluto yung magprito ka sa init ng panahon. Tingnan nyo. Luto talaga guys. Kanina pa ako dito guys. Mga isang oras na. Luto no. Luto na mo nga magluto dire sa taas sa sin. Luto na dyan kay init. Video May sila video. kaistanan. Sobrang init sa kalibutan. Sobrang init. Naluto ang Naluto ang isda sa babaw sa sin. Grabing, aso ko do. Oh, grabing init. aso. Grabe Init ako, dyan. Na. Dali kay naluto ang isda sa ato sa sin. Giluto na mo. Na, grabing aso day. Oh, Na. grabe dyan. Tungkol sa kainit sa panahon. Kay naluto na dyan. Luto. Luto lagi. Pagod dyan siya. Luto gid siya. Tungkol sa kainit sa panahon. Galing. Na, ganyan pa ko diri. Barteng mo na. Apay pa. Guys, Oh. latawa. Luto kay Daghan guys. kayo. Maraming nanonood sa ginagawa ko doon sa taas ng bubong. Maraming nanonood. Kasi mainit man guys. Kayo nang bahala humusga Grabe, dyan. luto judo. Luto kayo kayo nang no. humusga. Luto talaga. Oh, tingnan nyo. Napapagod sa sobrang init. Grabe guys. Grabe guys. Ito, gawin Yan. namin itong tanghalian. Diyan Wala lang pa kong kami tanghalian. Mainit. Huh. Oh. Hi guys! Hi, luto Nandito yung na isda. kami. Kaon Luto taron. ang ulam Bating namin dito pagburas isda. sa taas ng sin. Init kay karon. Kita juga